Nagmamadali ako pumunta sa pantry para mag-siomai rice with egg. Kamamadali ko, nabululan ako at nung iniinom ko na yung tubig, nahatching ako ng siomai, beets at itlog sa table. Tapos may lumabas pang kanin sa ilong ko. Ayan. Kaya nga din naman yun, tapos maraming kumakain. Buti wala siyang kaharap. Hindi, maganda rin no. Kung may kaharap siya, hindi na sayang yung pagkain. Nasalo eh. Nag-share. Sharing is caring. No? Sharing is caring.